Live ko sana to, kaya lang ano eh, sakit na yung dibdib ko, kalatawa. Baka ako sakali, baka mamaya, o magpag-live tayo, o kaya eh, hanggang bukas, ganun. Eh medyo ano to, seryoso po kasi. Napipinto ho yata, kalat na kalat naman na. Malapit na lumipad muli ang agila. At sabi nga, next week o whatsoever. Hello mga ka-motivation, welcome back po sa ating YouTube channel, Noel Sares Radio. And again, it's been a while, no? Tayo nagkaroon ng mahaba-habang oras, no? Para magkasama-sama muli sa ating YouTube channel. But then again, dun sa mga ibang kaibigan natin dyan, syempre, kahit papano, no? Kapag may oras tayo, ay sumisilip naman tayo dun sa mga live stream. At kapag may sapat na oras pa, tayo naman ay nakikibahagi dun sa ilang sa ating mga live stream na binibisita. At so far ay so good, okay naman. Okay naman yung pagtanggap sa atin, okay naman yung mga kasama kahit papano, no? Pinagtsatsagaan ko lang yung iyon, kahit papano, no? Okay naman. But the point is as much as we can ay gusto natin magkaroon ng sapat na oras para sa inyo pong lahat. Nagiging busy tayo, mga bagay pa po tayo na inaasikaso, no? At hindi lamang po naman na puro pagpa-vlog or kung ano man bagay ang inuuna natin, may mga bagay tayo na mas importante na inuuna. Pero syempre, hindi ko naman sinasabing na hindi kayo importante. Syempre, importante pa rin kayo. Magkakaroon tayo pa rin ng enough time. Hindi naman pang permanente yung pagiging busy natin. And makikita nyo naman, pag may oras tayo, we will give it back to you. Dun sa mga kaibigan natin, dun sa mga ka-motivation natin, dun sa mga subscribers natin, na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nagtitiwala, hindi lamang po sa akin, sa aking mga kasama, sa lahat po ng taong dapat pagkatiwalaan, na dapat po ninyong pinagkakatiwalaan. Yun lang. So, wala po akong masabi. No comment. Hindi ibig sabihin na wala naman ako dun sa sirkulasyon, sa social media, sa ating mga pinag-uusapan, sa ating mga topics, no? Particularly dito nga sa issue ni Norman Mangusin, sa mga vloggers niya, kung sa iba pa, sa UTW, sa Katotohanan Warriors, o sa mga independent vloggers, ay may mga napapanood tayo, mga nababasa, may mga nakikita at nadidinig, may mga nagsishare din naman sa atin, nag-PPM, nagbibigay ng mensahe, ay may mga comment din naman tayo. Pero siguro, one of these days again, na pahapyaw na magbibigay tayo ng konting reaction natin sa mga issue na yun, no? Sa mga usapin na yun. Hindi, I don't want to get, what do you call this? I don't want to, do, Tagalog na nga lang, ayokong maging mas masyadong malalim yung pag-usapan natin patungkol dito. Dahil nga, mas kailangan pa natin pag-usapan at pagtuunan ng pansin yung mga mas importanteng bagay. Hindi talaga mag-English. Subukan pa rin natin kahit paano. O, kagaya nga nito na kasi habang wala, sabi ko nga eh, no, dun sa huling vlog ko eh, doon from year 2030, nakikita ko yung mga pangyayari sa ating bayan, sa ating lipunan, sa ating kapaligiran, at napagtanto ko na hindi rin tama na masyado tayo mag-concentrate sa mga bagay-bagay na hindi na nakakaganda, na hindi na nakakatulong sa ating mga sarili, no? Hindi pwede at hindi tama na i-stress natin ating mga sarili sa mga pangyaring ganyan. We need to give ourselves time para maghilom yung ating mga na-stress na kaisipan, na puso, na katawan. Dahil ito ay magiging pangit na epekto sa ating pong sistema at madadala natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya kailangan kahit pa paano magkaroon naman tayo ng good vibes, magkaroon naman tayo ng mas magandang pag-uusapan, mga magagandang bagay, kakaiba, magaganda at may katuturan. Ito lang yung masasabi ko. Gusto kong magbigay tayo ng magbigay lang ako ng halimbawa. Siguro, ganito. Isa na lang siguro. Ito lang muna yung masasabi ko na, no? Kung gusto nyong madinig sa akin kung ano yung side ko tungkol dun sa sinasabi nila na paglaya daw ni Norman Mangusin, no, aka Francis Leo Marcos. So, kanina nga lang, no, bago ako nakapag-start ng vlogging ay napanood ko yung video ulit ni Boss Roque na hindi mapagkatulog. Kasi yung problema ng iba. Grabe. Dito. Ano? Lalive ko sana to kaya lang ano eh. Sakit na ho yung dibdib ko, kalatawa. Baka sakali baka mamaya o magpag-live tayo o kaya eh hanggang bukas, ganun. Eh medyo ano to, seryoso po kasi. Napipinto ho yata, kalat naman na. Malapit na lumipad muli ang agila. At sabi nga, next week o whatsoever. No. Alam nyo, no? Sa paglaya ng agila, sa muling paglipad ng agila, kung mangyayari nga, eh yan po yan. Malugod po ang tatanggapin ng UTW ang magiging pasya ng kagalang-galang na hukom na talagang pakawalan niya muli ang agila. Yan ang ngayon. Siguro, natin alam paano nangyari, pero wala ko kayo maririnig sa amin. Ate Roque, magtulog ka naman. Tinapagod mo pa si Junior, kakasetak niyan ng ano mo, vlogging mo. Yan ha, dapat mga kagaya namin gwapo, ng kagaya ng anak mo. Dapat dyan, papahinga na maigi. Okay, huwag mong puyatin, puyot ka ng puyat. Yan na, so ganun lang naman yan. Sabi nga niya eh, sabi daw nung sa kabila na malapit na raw talaga ang paglaya ni Francis Leo Marcos, no? Kagaya pa nga ng sinabi ko noon, paulit-ulit na, no? Parang pirated na tayo. Ay wala akong masasabi yan. Ang gulo, sabi. Ang masasabi ko pala dyan ay nung bago makulong pa man si Norman Mangusin ay sabi ko kung sakasakali, di ba? Kagaya na niya, eto balik tayo, no. Rewind tayo ulit. Rewind. Sinabi ko noon na walang masama sa pagtulong. Kung talagang pagtulong yan, malaki o maliit na bagay, kapag itinulong sa kapwa, ilalagay ko ang sarili ko sa posisyon nila. Ito yung nakita nila. Na isang tao tumulong sa oras ng pandemya, wala nang tanong-tanong doon eh. Kaya sabi ko nung mga unang buwan, wag na muna. Yan yung mga oras na kinakwestiyon ko sila Sir Manuel Mejorada, sila Batit, sila Takero, at ang ilan sa mga UTW. Yan, no? At hindi ako against sa sinasabi nila. Ang sinasabi ko, kailangan ay umiral ang batas. Sabi ko, tumutulong, yes, pagtulong, malaki o malaki, kung may natulong man, hindi natin inaalis. Ngayon, kung may pagkakasalang isang tao, siyempre, kailangan niya managot. Yun naman sinasabi natin. At ngayon nga ay pumalaot ang batas sa issue ni Norman Mangusin or FLM, eh, nakulong siya, no, habang dinidinig ang kanyang kaso, at hayaan na natin yung batas na umusad sa kung ano yung totoo. Ngayon, kung mangyayari naman, pagkatapos ng proseso, no, ang mga ebidensya ay sinabmit at pinag-aralan at pinagdebatehan at pinag-usapan, presentasyon sa kabila, presentasyon sa kanan, sa kaliwa, at makita na may tsansa na makalaya at kung makakalaya nga si FLM, kung makakalaya nga si Norman Mangusin o si Francis Larry Marcos, and then, kung anong desisyon ng judge ng batas, then let it be. Diba? Iginagalang natin kung ano ang kanilang pasya dahil sila ang mas nakakaalam. Sila ang authority sa mga ganyang bagay, no? Kung anuman ang dahilan, wala na po tayo doon. Dahil naniniwala ako, kung ang hustisya hindi natin makamit dito sa lupa, ito po ay makakamit natin sa taas. Ang mga bagay na hindi natin ipinagsulit dito sa lupa, ipagsusulit natin sa taas. Ang mga bagay na natatago at hindi nalalantad dito sa lupa, ay malalantad sa taas. At darating ang oras na itong lahat ay ating pagbabayaran. Depende sa kung ano ang iyong itinanim, yun ang iyong aanihin. Hindi pwedeng magtanim ang isang tao ng puno ng mangga na ang lalabas ay kalabasa. At ganun din naman sa kabila. Ito po yung ating pong gusto kong makita. No? Ating mula kasalanan at hindi napatunayan sa batas na ikaw ay nagkasala, ang gawin mo, paglabas mo, Ipagpatuloy mo ang pagtulong sa tao. Ganun lang naman kasimple. Fair and simple, no? Kung dito sa bagay na ito ay makakatulong ka sa kapwa ng tunay, pinag-usapan natin ng tunay. Hindi bale na maging mali ang UTW. Hindi bale na maging mali ako. Hindi bale na maging mali ang karamihan sa atin ng pagtingin sa kanya kung ang kapalit naman nito ay tunay at tunay at tunay na paglilingkod at pagtulong sa tao. Gets? Gets po ba natin? Ganun lang po yan kasimple, no? Hindi natin kailangan maging bitter. Ang kailangan natin ngayon, magtulungan. Ang kailangan natin ngayon ay ang pagdamay. Ang puso, tunay na may pagdamay. Kung Marcos ka o hindi, ang pinag-uusapan dito, yung pagtulong sa tao. Hindi ba? Not about the name. It's about your capacity. It's about your personality. Na kung ano ang kaya mong gawin. Kahit hindi ka Marcos, kahit na hindi ka Mangusin, kung ikaw ay isang mabuting tao na may totoong puso, na maglingkod sa bayan, na tumulong sa bayan, ito po ay acceptable na po. More than enough. Bakit ko nasasabi ang mga bagay nito? Sapagkat hindi sa lahat ng oras ay iniisip natin na hindi magbabago ang sitwasyon. Maaari at magbago ang sitwasyon. Kaya ang sinasabi ko rito, we need to... Tagalog ulit. Baka madulas na naman tayo. Na kailangan natin na gawin ang isang bagay, gawin ang pinaka-importanting bagay sa ating mga buhay. Dahil po ang oras ay napakahalaga. Kailangan natin gawin kung ano yung tama, kung ano po yung nararapat. Hindi natin alam kung ano yung mga susunod pa na bagay. So, gaya na lamang nito. Nakita po ninyo, nakita natin, no? Matayog na gusali, sa tingin natin matibay, kilala na karamihan. And just for information, no? Ito pong building na ito ay sa Mina Plaza, dito po sa Abu Dhabi. Sabi din ng aking kasamahan sa trabaho, kahapon lamang na sabi niya sa akin, baka gusto mong gawa ng vlog, no? Yung pagpapabagsak daw dito sa Mina Plaza, no? 10 seconds lang daw, no? Free fall 10 seconds. So yung tinatawag na implosion, no? Yung procedure ng demolition sa mga building. Sabi ko, sige, titignan natin kung may pagkakataon pa tayo, kung gagawin ko siya ng vlog, na dahil siya lang ay pinasabog o pinabagsak. Gusto kong makita yung tinatawag na relevance nito sa ating mga buhay, no? Alam natin at alam ko na matatalino kayong lahat, maliban lang dyan dun sa iba, na ang buhay natin ay kagaya lamang ng gusali na yun, na sa isang iglap maaaring bumagsak, intentionally or unintentionally. Hindi po ba? Habang pinapanood nyo, siya pa ay nakatayo, and after seconds wala na. Ganyan po ang buhay ng tao. Hindi ibig sabihin ngayon na nakatayo ka ay hindi ka pwedeng bumagsak mamaya o kinabukasan o sa ibang araw. Hindi ibig sabihin ngayon na ikaw ay malusog. You feel right. You feel very well. Na hindi ibig sabihin na tatamaan ka ng sakit, sapagkat napakahalaga ng buhay. Marami sa ating kapanahonan, marami sa ating mga buhay, sa mga pinagdadaanan natin, nakita natin sa ating mga sariling pamilya, nakita natin sa ibang tao, sa ating mga kaibigan, na pagdating sa usapin ng kalusugan, ay napaka-importante po, na dapat natin pangalagaan. Dahil naniniwala ako, isa sa tunay na kayamanan ang kalusugan. Kaya kapag wala yung kalusugan, lahat ng ikabubuhay mo, unti-unti talagang mauubos yan. Unti-unti. At lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng sa tingin mo, na lahat ng ginagawa mo noon, kapag ikaw ay nagkaroon ng mabigat na karamdaman, tapos na ang lahat ng yan. Ganon kasimple. Ganon kabilis. Kaya bago pa man mangyari ang mga bagay na yan, kailangan nakahanda tayo. Kailangan, kung kinakailangan nating iwasan, sabi nga nila, prevention is better than cure, ay gawin na po natin. We need to prevent those things to happen. Ito lamang po ay napag-usapan natin, just for pure sharing kahit pa paano. Nagkaroon po tayo ng oras. And kayo po, ano po yung masasabi nyo tungkol sa mga bagay na ating pong pinag-usapan ngayon? But then again, I'm trying to push for a live stream. Ipag-pray po ninyo na sana matuloy na po ito, other than our broadcast starting po nga Your Friend Radio program tuwing araw po ng Martes 11:30 sa Oras po sa Pilipinas, sa DWBL, sa YouTube, at sa FB page po ni Pete San Miguel. So, yun po. At ngayon, mga kaibigan, magpupusid naman sa ating pong mga shoutouts, no? Siyempre, as usual, hindi natin kayo nakakalimutan. Nagbabatiin natin kayong lahat muli. At doon sa mga hindi ko pa mabati, ay pakinokdan lang po ang inyong mga pangalan. Sa susunod po nating vlog ay atin pong isa-shoutout. So, shoutout kay Ma'am Angela Minoto, kay Sir Jokno Bensorto, kay Veterinario Metalo, kay Ma'am Inday Upra, Greg Rosario, Fides Rodney Delgato, Rich Punk, kay I Am The Sky Sir Choi Choi, kay Shemelin Vlog, shoutout kay Bot Tax TV, Roro Maldita, shoutout kay Adi G, kay Donsol Sorsogon, Eric Batusay, Ron Tejada, Christopher Nonay Lada. Shoutout din po kay Sir Roy Polinar, kay Rod D, kay Dark Angel, kay Ma'am Lola Patola, Medel Trilles, Julieta Perolino. Shoutout kay Boss Kibo Tanyo, kay Ate Eva, kay France Italy, Little Rock, Warpigs, Irene Rosario, Opinion, etc. Shoutout kay Ma'am Villa Bulan, Will Amisola, Kim Makalintal, Susan Ko. Shoutout kay Silverback, Zer Rosario Agulto, kay Atty. Aboy. Ako nga pala ang legal counsel ni lead legal counsel ni Atty. Aboy, kay Boss Aboy Paraiso. So, dun sa mga nagtatanong, ingat-ingat kayo sa akin. Kay Boss ETTV, kay Norman Mangusin, kay Red Castro, Angela Arcega, Ellen Manulit, J9G3, Lisa Sembrano. Shoutout kay Kapeng Barato, Willie Vlogs, kay Gladnor Tarip, Ryan De Ocampo, Malia Leonora Roque, Joseph Batpoyog, Evangelina Financio, Bayagra, Bernardo Oplida Jr., kay Marcos Vlog, Kiyoshiro, Dina Imoto, Silverback, Les Servito, Jocelyn Domon, Yvonne Pollard, Jason Caracas, Whitey. Shoutout kay Kamoting Kahoy, Conrad Oxar, Nicanor Lorenzana, Helen Perocho, Eni Ozagal, Danny Dance TV, Ara Manansala. Shoutout kay Kate Domingo, Get Well Soon, kay Nori De Lunas, Juliana Marcos, Dennis Pescara, na kay Pinoy Ako Taxi Driver, kay Sir Emmanuel Flores, kay Tol Brother, kay Eric Batusay, Rica Kikuchi, Spike TV, John Geducos. Shoutout kay Poison Ivy, kay Mama Shaila Malhotra, Jenny Bacani, kay Maureen De Silva, kay Mr. Melchor Tayag, I Am The Sky Sir Choi Choi, kay Chilo, kay Ma'am Elena Matareses, Lisa Zambrano, Triple A, kay Sir Roque, siyempre kay Takero, kay Rowan Yamamoto, Angela Tanser, Tinker Taylor, kay Ma'am Peeble Stone, kay Lost GMC. Shoutout kay Jargon 26, Veterna, kay Nin 2808, kay Lee Vlogger, kay Ma'am Ninfa Bartolome Marcos, Rome Spectator Palacio, James Winda, Oli Nieto. Shoutout kay Ma'am Mira Yoshi, Maria Bella, Tag J, Frank Joseph, Reynaldo Menjola, Jasmine Go, Alexandra Tanaka. Shoutout kay Mr. John Wick, kay Mr. Charlie Way, Ellen Manulit, Cha Peralta, Cherry Mayet Moreno. Shoutout kay Haspang Hampas, Lupang Rendero, Henry Balite, Maria Lenora, kay Bugoy Yatsky, Yvonne Paller, Eloque Pinoy, Norma Nagaton, kay Ma'am Rain Ito. Kamusta na po kayo, Ma'am Rain? Kay Francis B, Mona Victoria M. Miradela, Maria Hernandez, dami Ferdi Manaloto, Sally Jessa. Shoutout din po kay Boytos Lap, Barbatos Rex, Muchas, kay Jazz Garcia, Jeday Lee, kay Josephine Suzon, Malu Bailey, Mama Ribic Quero, Black Biling, June 360. Shoutout kay Carmen Ria, Ritwek, Malagiosa, Resantan, Rian, Olive, Maria Fer Hernandez, Yuela de la Cruz, Max Blue, Gloria Bates, Leopez Saturno, Bernadette Briones, kay Norma Cochran, Jessica Noble, Razor Lam Ang, Milet Angeles, Mielina Opo Rasha, kay Mr. Ideal. Shoutout kay Henry Gomez, kay Sir Inaro, kay Dala Quachero, kay Commentary TV, Greg Rosario Arsena, Peck Dasen, Rick 1S1, Boy Mental, Grace Rupa, Dirty Hikers Black, Best Friend kay Ma'am Best Friend Charles, kay Frederick Santiago, Jotrix Barcena, Aida Inoue, Ivan Lipsinson, Joe DeMarco, Leopoldo Asi, kay Cristina Marion, John Patrick Dagupion, Very Hot River, Ferdi Manaloto, Brenda Maclig Sol, Joseph Isidro, Maria Maria, Joan Bobis, Fantasy Girl, kay Ansu, kay Lola Patola, kay Marie Santos, Ela Kita, Lovely Faith. Ngayon naman ha. Ma'am Susha, kay Sir Miss B, Cell 2730, Ma'am Remy, kay Ma'am Tess Corata, John Wick, Raspi Marcos, kay Ma'am Elmenita Manosa, Joy de Guzman, kay Pretty Woman, kay Ma'am Rutina Herrera, hello po ma'am, kay Billy Beleza, kay Randy Reyes, Renay Pulo, Pete Rumingan, Napasaway, at kay Sir Jim Cristobal, bro, kay Tooth Seeker, Mona Victoria, Cecilia Estrella, Abanaku, Jim Cristobal, Miss Chase Simpleng, Pinay UK, kay Swenyang, Roro Magdita, at kay Reborn Reform, Pastor Clever, Channel Rodolfo Alflote, kay Divine Nisisto, Divine Natinto, Nenita Dumayas, Edward Mendez, Merla SM, Madam S, Alexandra Tanaka, Cristicalda Andales, Almerto, Lugatan, Jam C, Giselle Wagenblag, ay Bunyon, kay Isay, kay SKL, kay Nevada, kay Sir June Daraman, Mila Hulubek, Willis Vlad, Belenda de Loyola, Kim Chang, Perla Manigbas, Yannick Ordobes, Medel Trilles, Joan de la Cruz, Joserda, Angel Kulik, Isay, kay King Observer, kay Sir JR, kay DJ Yui, sa mga kasama dyan sa Katotohanan Warriors, sa mga kaibigan po natin. Siyempre sa kabila meron din tayong mga kaibigan kahit papano. Nagtsatsaga natin sila Dragon Boy, yan, tsaka sa inyo dyan. So maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyo pong walang sawang pagsuporta kahit lagi po tayong wala. And hopefully ay magkaroon po tayo ng much more time, no, sa mga susunod pang araw para makapag-usap-usap naman tayo sa iba namang usapin. Hindi naman lagi kay Norman Mangusin o FLM o sa iba pa. Marami tayong dapat na pag-usapan. At yun po ang gusto ko pong i-share sa inyo, at ito po ang ating pong talakayin at bigyan ng pansin. So maraming salamat po muli sa inyong lahat. So what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.